ganahan maligo diri guys. Ligo na mo diri sa Hitoog Cave. Diri sa barangay Hitoog. Ganahan maligo diri sa Hitoog Cave. Maunig mga bigatin sa BIST. Tingnan mo guys sa Hitoog Cave. Diri sa barangay Hitoog, Matalom, Leyte. Isuro na mo ayaw na mo paglangan o tagantama ang kabugnaw sa tubig. Sa Hitoog Cave. Kung ganahan maligo, aray lang mo diri guys. Okay, 11 naman sir, oh, May 11. Okay, May 11, 2024. Okay, soro na mo dito guys sa Hitoog Cave. Dito sa lungsod sa Mata. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause you're good and running after, it's running after me. Your God is running.